This vlog is sponsored by Banggood. Hello guys, ito ulit si Jean. Welcome sa 11.9 Workshop, no guys. So, pagpasensya na ng konti kung medyo maingay ngayon at medyo madilim dito sa shop. Malakas yung ulan ngayon guys. So, pero still, thank God na umuulan na dahil naibsan na rin yung ating init na nararamdaman ng mga past days, no. Talagang mainit. Pero ngayon, lumalamig na ng konti, papasok na yung tag-ulan, no guys. And that's really good, no guys. At again guys, thank you so much sa mga sumusuporta, patuloy na sumusuporta dito sa 11.9 Workshop. Salamat sa inyong pagla-like, pag-subscribe, pagko-comment, no guys, and especially sa mga subscribers, no guys, kung di pa nag-subscribe, subscribe naman kayo dito sa 11.9 Workshop, no guys. So ngayon, mag-review ulit tayo, tool review na naman. Kung di pa kayo nagsasawa sa tool review, okay, so puro tool review lang tayo ngayon guys, kasi medyo wala pa akong project video. Pahirapang kumuha ng kahoy, umuulan na kasi, so hindi ako nagpapadeliver, baka mabasa kasi, sayang naman. So, tool reviews lang, no? Tuloy-tuloy pa rin naman sa atin ang dating ng mga tools mula sa ating mga kaibigan, lalo na sa ating mga kaibigan from Banggood. And again, they sponsor this video. Maraming salamat sa Banggood, no? So, last time na-review natin yung kanilang circular saw at jigsaw. Ngayon, na-review natin yung kanilang isa namang importanteng DIY tool, no guys? I think ito yung pinaka-importante sa lahat na power tool sa mga DIYers guys. So, ang atyan na yan tinatawag na drill, no guys? So, I'll just show you yung mga drills na madalas kong gamitin dito sa shop, no? I have two drills. Actually, marami akong drill. Pero dalawa lang yung drill na madalas kong gamitin sa shop. And that would be this one. Ito yung aking DeWalt na cordless 20 volt hammer drill or impact drill. At itong aking Black & Decker na 18 volt na hammer drill din to guys, no guys. And I like both of these tools. These are very good tools guys. Yung DeWalt talagang pang professional, heavy duty, mabigat, and maasahan talaga siya. Especially pag nagbubutas ako ng mga concrete, ito talaga number one. This one is also good, magaan, lightweight. I can take it anywhere. Hindi ako napapagod ito kasi mabigat, may nakakangalay. Pero ito, okay lang, swabbing gamitin. I use this mainly for wood. Pero pwede rin siya sa semento kasi meron nga siyang hammer function, no guys. The thing is, pareho sila may disadvantage, no guys. Sabi ko nga ito, mabigat. Ito naman magaan, pero wala siyang enough power, no guys. Minsan, pag sa semento ko siya gagamitin, kinakapo siya ng power. This one has more than enough power, pero ang trade-off naman is yung kanyang bigat, no guys. So, at isa pa, ito pala, ang charger nito is 110 since galing ito sa abroad. So, tatay ko pa to. So, yun. Ngayon, pinadalan tayo ng bagong tool ng Banggood. This one. Ito ang ViolaWorks na 18 volt, 18 and 20 or 20 volt na impact drill nila, cordless impact drill, no guys. And ang pagkakaiba nito dito sa dalawang ito is this one is brushless. Yan, so brushless motor na to guys, high tech na to. So of course, lamang lagi ang brushless motor pagdating sa performance with the brush motors guys. But still, okay lang kaya itong brushless na to, o baka meron din siyang quirks tulad ng ibang mga Banggood tools, no guys. So tingnan natin guys. Try natin i-compare natin yung features nito dito sa ating DeWalt. Okay? So let's go. Okay guys, so let's compare. Ito, DeWalt na brush drill ito. ViolaWorks na brushless drill. Yeah, it's a copy ng Makita. Nakita nyo naman, medyo hawig siya ng mga Makita drills, and it uses a Makita style or Makita pattern na Banggood batteries, pero pwede rin sa kanya yung mga original na Makita batteries, no? So kung meron kayong Makita tools, pwede rin sa kanya yung mga battery dito. This one uses DeWalt style batteries, no guys. Form wise, mas mahaba ng konti itong yeah, mahaba yung DeWalt. Ganyan talaga pag mga carbon, yung may mga carbon brush tools, mas mahaba talaga sila. And yung mga brushless is medyo maikli ng konti, no guys. Nagkakatalon sila sa bigat. Ito, mabigat talaga kahit na 1.5 mAh lang yung kanyang battery.
Eto, kahit na 4 amp hour yung kanyang battery, mas magaan siya. So, yeah, it's very lightweight. Pareho silang merong steel na chuck. Bakal pareho yung chuck nila. Ang gusto ko lang sa makita is, gusto ko lang dito sa DeWalt is completely enclosed yung chuck, no? Ito, no? Sarado-sarado siya. Ito kasi may gap, no? Pero ang di ko gusto sa sa DeWalt is that kapag nasa normal na drill mode siya, may play yung chuck. And sa hammer mode, ganun din. This one, kapag nasa hammer mode siya, may play yung chuck, which is normal. Ganyan talaga kapag hammer, kailangan merong play, no? Pero pag nilagay mo siya sa drill mode, wala siyang play. Hindi siya gumagalaw. So that's a better system, I think, no? Now, pareho silang may 3 functions. So drill, screw gun, clutch, and hammer. So ganun din yung DeWalt. Itong DeWalt meron siyang 3 speed. Ito 2 speed lang. High and low. Pero yung trigger niya is variable speed din. So variable speed din. Ayun. So pareho lang silang variable speed yung kanilang mga triggers, no guys. Isa mga gusto kong dito sa ViolaWorks is that meron siyang indicator, no, kung puno ba yung battery o hindi. Itong DeWalt wala. Meron to kapag yung mga battery mo is yung malalaki na batteries, no. Pero yata sa mga bagong models ng DeWalt meron na silang indicator. Pero ito kasi luma na, medyo luma na, no guys. So yun. So yun ang pagkakaiba nila. Isa pa malaki pagkakaiba is yung kanilang price. Ito medyo mahal. Mga DeWalt is around I think 10,000. Kahit yung mga brush model tulad nito, mas mahal yung mga brushless models. Yung mga ganito na sa Banggood, check nyo sa description. Nasa mga 3,000 pesos lang yan, no guys. So malaking diferensya nila, guys. Pero kumusta kayong performance? May pagkakaiba kaya sa performance? Maganda kaya ang performance itong Banggood drill na ito? Let's find out. So, let's go. So guys, testingin natin yan, guys. Bubutasin natin to, guys, ng gamit yung drill, no guys. Pero syempre, kapag ginamitan natin ito ng maliit na drill bit, alam nyo na mabubutas yan. So, testingin natin yan gamit ang ito. Okay, so this is a 30mm auger bit. So, medyo torture test to, guys. Tingnan natin kung kakayanin niyang butasin tong 2x4 na to gamit itong drill na ito. Let's go. Okay, ayos. So, kayang-kaya niyang butasin yung 2x4 using this very big na auger bit, no? So, that means, if kaya niyang butasin yung ganyan na kalaking drill bit, sisula sa kanya maliliit na drill bits, no? So, guys, try naman natin ngayon sa bato or sa semento, guys. Ito, meron akong chunk ng concrete dito. So, lagyan natin ng masonry bit. Lagyan natin sa hammer function, no? Let's try this. Check ko lang kung maigpit. Then, butasan natin to. Yun. O, nabutas naman niya. Try natin bilisan yung speed. Ayun, butas. So that's okay. That's more than enough para bumutas ng concrete, no? So try natin, guys, yung kanya screw function. Lagyan natin sa screw. Set ko yung clutch sa number 3. 1-inch screw. Try this one.
Yun, nag-stop siya nung mabaw na niya yung screw. So, ulit. Okay, that's good. So, try natin. So, clutch number 5. Yun, masakto yung number 5 pala. Okay. So, that's good. Pero hindi ko gagamit ng clutch. If I'm screwing, lagay ko na sa drill. Tapos, tansya-tansya na lang para hindi ka na mag-adjust, no? Ayun, mas okay yan. So, very nice. Maganda yung performance niya. Okay guys, so natuwa ako dito sa Viole Works na brushless impact drill, cordless impact drill natin na galing sa Banggood guys. I love this tool guys. Pero syempre, tulad ng ibang product ng Banggood, meron din siyang quirks, no? So, konti lang naman. Yung quirks niya is yung kanyang adjustment na speed adjustment. Ito, pag naka-L siya dito, high speed siya. At pag nakaganyan naman, nakalabas yung H, tsaka naman siya low speed. So, I think baliktad yung markings. Dapat pinagbaliktad nila para kapag nakataas yung kanyang selector, nakalabas dito is H, no? Hindi L. Mas okay yung para hindi siya confusing. And, isa pang problema ko sa kanya, kapag nakalagay siya doon sa screw mode, yung clutch na is medyo wonky ng konti, no? Parang weird. Weird siyang gamitin pag may clutch, para may naggagalad-gad, and nakakatakot kasi feeling ko masisira yung chuck, which is hindi naman, pero parang gano'n yung tunog niya, no guys. And isa pa siyang quirk, siguro talaga quirk na mga brushless tools, yung kanyang tunog, diba parang yung high pitch yung whine, ayun no, parang may pumipito. So gano'n talaga yung pag mga brushless na motor, no, I think, diba, so gano'n. Tapos guys, medyo mabilis din siya mag-init ng konti. According to my research, kasi nangyayari kapag brushless motor, nadidissipate niya yung heat dun sa mismong case nung tool, no? So that's pretty much normal. Okay lang yan na mabilis din siya mag-init. Pero yung mismong motor niya is hindi siya ganoon ka-init tulad ng sa carbon brush. Since ito, merong friction, no? Dito wala kasi siyang friction, no guys? So, overall, it's an excellent tool. Cheap na tool, cheap brushless drill. And I think this will actually replace, no? Ito na magiging ko ngayon, go-to drill ko ngayon dito sa shop, no? Kasi bala ko kasi mag-downsize ng shop since maraming tools ang hindi naman nagagamit, no? So ito, since ang problema ko pa dito guys, yung charger is 110, ito 220, and it fits all of my Banggood battery. So mas practical tong gamitin kaysa dito guys. Ito ipapahinga ko na, i-retire ko na, pero hindi ko to ibebenta, no? So baka may umawit sa akin, Sir Jin, hindi mo na ginagamit yung DeWalt, benta mo na. No, hindi ko to bebenta. Number 1, it's my backup drill kung sakaling masira to. And number 2, and the most important reason is that sa tatay ko to, this has a sentimental value, and anumang gamit ng tatay ko ay hindi ko ibebenta. So, yeah. So, it will stay with me. Tatago ko lang siya. Pagre-retirein ko na siya. I think pati itong Black & Decker, i-retire ko na rin kasi kailangan ko yung battery niya for my sander, Black & Decker, tsaka yung sa Matrix na saw, no? So, may iwan lang ako with just one drill, my go-to drill, and that would be this one, the Viole Works Brushless Impact Drill, guys. And kung interesado kayo dito, guys, nasa description yung price and kung saan siya na mabibili. Meron din tayong coupon, no? Coupon code. Pwede nyo yung gamitin para makakuha kayo ng discount sa pagbili nyo nitong tool na to. So, this is available na bare tool, walang battery. Meron din siyang isang battery at meron dalawa yung battery. And of course, may kasama siyang charger, Banggood charger as always, no guys. Pero gagamitin ko rito yung isang charger na pinakita ko doon sa Jigsaw. Mas maganda siya para dito, guys. So yeah, panalo to, guys. So yeah, highly recommended tool. Now, next time, mag-review naman tayo na isa namang Banggood tool. Pakita ko na sa inyo yung preview, no guys. So mga last time nag-review tayo ng mga impact wrench, pero never pa tayo nag-review ng impact driver from Banggood. And that's gonna change kasi i-review natin to next time. This is the Drill Pro
brushless impact driver from Banggood. So, abangan nyo yan. Maganda to. Next time, i-review natin yan. Okay, guys? So, guys, thank you so much again for watching or maraming salamat sa inyong panonood sa 11.9 Workshop. Sana may natutunan kayo. I'll see you guys again next time. This is Gene from 11.9 Workshop. Adios!